Lalaki, sugatan matapos isangga ang kamay sa espada ng nakaalitan sa San Carlos City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Sugatan ang isang construction worker matapos tamaan ng espada ang kanyang kaliwang kamay at mga daliri noong Sabado ng hapon, Pebrero 21 sa Barangay Kapataan, San Carlos City, Pangasinan. Ayon sa ulat, nagsimula ang insidente sa harap ng bahay ng sospek na isa ring construction worker nang hamunin umano ito ng suntukan ng biktima. Nauwi sa mainit na pagtatalo ang dalawa hanggang sa maghabulan. Sa gitna ng komosyon, kumuha ng espada ang sospek at inampas ang biktima. Tinangka ng biktima na salagi ng palo gamit ang kanyang kamay na naging sanhi ng pagkakasugat nito. Agad namang naagapan ng kapulisan ang sitwasyon at dinala sa paggamutan ng biktima habang inaresto ang sospek. Narecover din ang ginamit na espada na may habang 32 pulgada. Sasampahan ng kasong frustrated homicide ang sospek kaugnay ng insidente. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.